Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, kabisyo. Ako po, si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Pinatunayan ni Rainer Palabasan na ang kinahihiligan ng isang bata ay maaaring maging propesyon pagdating ng panahon. Isang tubong pateros at panganay sa magkakapatid. Family driver ang ama at housewife naman ang ina. Ngunit, 10 taon siya sa kolehiyo. Si Rainer, matapos ang 10 years, ay nakapagtapos ng Bachelor of Science in Electronics and Communications Engineering. At hindi lang yan, naging top 10 naman siya noong nakaraang Electronics Engineering Licensure Examination na may rating na 87.9%. Nahinto siya sa pag-aaral nung nasa 3 taon dahil sa hirap ng buhay. Kaya umabot siya ng 10 taon bago nakapagtapos. Subalit, nung bumalik siya sa pag-aaral, gusto lang ni Rainier na pumasa sa board exam at maging engineer. Bonus na kung matop 10 pa. Kaya congratulations sa iyong Rainier. Ikaw, kabisyo, pumasa ka rin ba sa exam na tinake mo? Yan ang ating Siko. Sino? Ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Engineer Bishi. Morning, Col. Morning, Tits. Kabisyo, feel good morning! March 20, Thursday tayo ngayon, ha? Mga kabisyo, may buta ka rin na maray naga sa inyo kabos na imbag na bigat kada kayo apo. And of course, maadyong aga kaninyong tanan. Sa oras sa 7:32 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dagol! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama tayo lang kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang Tita Tanya. Tita Max Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko Chinita, yan si Tita Max. Tita, siya si Tita Max. Chinita, tita ng La Radio Manila, Tita Max. Kasama pambansang senior, Mang Kanor! Mang Kanor, I love you! Good morning. Yan na lang muna para madali tayo, mabilis lang. Narinig ko kanina yung sabi ni Mangga sa intro niya. Pinatunayan ng isang bata na kung ano yung kinahihiligan mo nung bata ka, pwede mong maging profession paglaki. So, yung mga babaero na... Punta na naman tayo dyan. Di ba yung batang baby? Yung baby, di ba? Kasi may mga... Napansin mo ba sa mga anak mo na lalaki? Nilalaro nila yung totoy nila. Sa pag, di ba? Tapos paglaki, alam man ng babae. Kaya pala, basic pala yun. Malalaman mong lalaki pag nilalaro yung tutoy. Baby pa lang. Sabi ko, pag yung pamangkin ko, ay, paglaki nito, babaero din to. Pero congratulations sa iyo, ha, Engineer Rainier, dahil hindi lang, imagine for 10 years bago ka nakapagtapos dahil may mga challenges sa buhay. Ikaw ba, Col? Na-straight mo agad? Na-straight naman. Oo, yung charm mo kasi gumagana sa teacher eh. Kailangan lang talagang mag-aral, magpursige. Wag kami, Col. Bakit? Nag-aral nga. Nag-aral din naman ako. May tagagawa. Wala akong klase. Ako!
Ako nag-tutor Ano? dito kay engineer. Talaga? Ako, architect, engineer, doktor, kanor. Ganyan ako, professor Ang pa. dami mong professional. Galing Ganyan, mo talaga. talino. Albert Einstein Oo, yung matalino. aking Sige, ninuno. is equals to? Ha? Is equals to... Istorya. Pero, yung mga challenges sa mga nag-aaral po ngayon, mga parents natin na minsan tayong parents nagigilty, hindi natin na pag-aral dahil sa hirap ng buhay. Pero yung mga anak pagpursigido talaga gagawa at gagawa ng paraan para makapagtapos. Kaya, shout out sa iyo, Engineer Shout Rainier. out, Mga engineers yan. Engineer Babaero! Bago na daw sila. Yung iba lang. Bago na. May mga kilala ko hindi yan sa'yo. Na babaero? Oo, maraming Na engineer. Babaero engineer. babaero. Kaya pala. Nanligaw sa'yo? Yung engineer? Yung babaero? Basic. Ayun na naman tayo. Damay na naman kayo mga brad. Galing sa math. Nung engineer? Nung babaero. Kaya pala. 1 times 10. Kasi 10 ang jowa niya. Sabi, jowa ng babaero. Ng engineer? Paktay kaya at pumasa sa board exam. Yung engineer? Yung babaero. Kasi niligawan yung profesura Niligawan ng engineer. ng babaero. Basic! Oh, 'di ba? Nilagay nga sa tarpaulin yung pangalan niya nung nakapasa siya. Nung engineer? Yung babaero. May board exam na pala. Yung engineer? Yung babaero. Oh, kaya mag-aral ng mabuti para Yung maging engineer! maging babaero. Dapat aralin yan paano mo mapagsasabay-sabay i-chat eh. Pinag-aralan ng babaero? Pinag-aralan ng engineer. Kaya pala. Diba? Tapos ang gwapo mo pa. Gwapo ng engineer? Ng babaero. Diba? Basic. Base. Diba? Tuloy-tuloy pakikinig sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Me like it, do it again. Cause I'm ice.